Hi Pisces, welcome po sa ating channel. Alitaon ang yung Daily Gebay Tarot reading for September 19, 2024. Please be reminded kung naka kayo, comment. down. kung hindi kayo naka-resonate, ipikit niyo po sa iba kasi channel reading po ito. This is for you Pisces ngayong September 19, 2024. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta At maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po kayo At click bell notification Para malaman nyo na may bago tayong video Para sa mga gusto magpa-reading po May lumabas dyan sa screen nyo ngayon Panoorin nyo po at sundin ang instruction Calling the attention sa mga suki ko dito na Paises, open na po ang inyong mandi kabay tayo reading for September 2024. May 6 months from now reading tayo at love life reading po. So message me pesos for schedule. Maraming maraming salamat po. This is for you Pisces ngayong September 19, 2024. Spirit guide, mga ganap po para kay Pisces ngayong September 19, 2024. I need three cards po. Para po kay Pisces. September 19, 2024. today, the message pa para kay Pisces kay September 19, 2024. Okay. Pisces. Ngayon, September 19, 2024. Pwedeng may dumating kang bisita ngayon. Kasi dalawang card na kasi nagsabi dito na may kausap ka. Pwedeng may dumating kang bisita ngayon or kausap. Kausap mo through online. O, pwedeng literal na yung direct na sinabi sa iyo. ganun. Ganon nagkwekwentuhan kayo, pwede ang kapatid mo ito nakausap mo na you are very excited. Nakausap siya. Pwede din na kaibigan mo na para mong kapatid. Hmm. Pero may paalala ang card niyo po dito na huwag maniwala agad sa chismis. Alaman niyo muna kung totoo ba yan or hindi. Baka maapektuhan kayo sa buong araw. Na at the end of the day, hindi pala totoo. So alamin niyo muna kung totoo ba yan or hindi. Tapos may dumating din na binigay sa inyo ng news or information, pwedeng unexpected message ito, nabibigyan mo ito ng reaction or action. Magkakaroon ng pag -let go, magkakaroon ng transformation, magkakaroon ng ending with new beginning. Okay? This is transformation, ending with new beginning. Okay. Ang mensahe po, Pisces, the time is right to access To access and master your abilities, do so with humility and control. And magagamit mo yung abilidad mo ngayon. So, gagamitin mo ang abilidad mo through humility and with humility and control. Okay? The time is ripe for creation and connection. Focus your attention in this, this area. Okay. Okay. So busy kayo, magkakaroon kayo ng mga gawain. Magkakaroon ka ng connection sa ibang tao. So nagkakaroon nga ng pag-uusap. So this is a clarification of your card here. So this is a time na mag-uusap kayo, magkakaroon ng connection, magiging busy kayo. So focus focus your attention in these areas. Okay? Spirits Guide, ano po yung energy ni Pisces ngayong September 19, 2024? And the clarification of this card po. Para hindi kayo maguluhan, malito, para hindi nyo makalimutan, panoorin nyo po yung last three days kapay taro, reading nyo po. Kung may nakita kayo or narinig kayong repeating message, kailangan nyo po iyan bigyan ng atensyon. Kung maari po, bigyan nyo po ng solusyon at aksyon. Again, calling the attention sa mga suki ko dito na Pisces, open na po yung Monday Kabay reading for September 2024. May 6 months from now reading tayo at Love Life reading po. So message me Paisas, for schedule, maraming maraming salamat po. What is your energy? Energy niyo po ngayon, Paisas. Okay. Nagkaroon ng pagbalanse, nagkaroon ng stability, nagkaroon ng pagkakaisa, which is the clarification of your card here. May kasiyahan buhat sa paglilibang. This card reminds you na magkakaroon ng balanse sa schedule, panahon sa sarili at sa pamilya. Hmm. ang ilan po sa atin wala lang time sa sarili kasi buhos ang oras sa trabaho at kaka-travel. Or kaka-travel. Ilan sa inyo nagdadalawang isip po sa paggawa ng decision if you're going to travel, enough pa ang money mo? So, kailangan ng pagbalansin niyan. So, tamang pag-manage uko sa pinansyal at budget para mas lumago pa iyong kaperahan. Hmm. Panahon din sa sarili ha, pamilya. Kailangan po dito. Okay? Ano pa? Hmm. Nakikita ko dito, pwede nangyari ito kahapon. Pwede nangyari ito ngayon. Pero don't worry kasi, ah, uh, okay. Nakikita ko kasi dito, nagkaroon ng hindi pagkakasundo. Nagkaroon ng frustration, nagkaroon ng separation, which is lumabas din dito. Ah, uh, nagkaroon ng closure. Nagkaroon ng over -commitment nalilito ka sa nalilito ka sa pagawa ng desisyon nagkaroon ng connect, a uh, loss of connection sa isang tao He, or hindi nagkaroon ng balance sa inyong connection this is all about connection no from here to here So, to fix the imbalance, look inward to see where you can find the source of disharmony. Mga tulong po ang paggawa ng journal or diary. Kasi masusuri mo dyan kung ano yung punot dulo sa pagkakaroon ng problema, pagkakaroon ng disharmony. Magkakahanap ka dyan ng solusyon. Okay? And kung hindi kayo mahilig, pwede man na balansahin nyo yung emotion nyo ngayon. Okay, para maka kasi kung hindi kung nalilito kayo, kung may doubt kayo, kung may hesitation kayo, hindi kayo makagawa ng decision niyan. So, siguraduhin na magkaroon kayo ng konkretong plano para makagawa kayo ng decision, gather factual information para makagawa kayo ng magandang decision. Okay? Pero don't worry kasi nakikita ko naman dito na magkakaroon na ng balanse niyan, magkakasundo na kayo. Okay? Hmm. So, yun. Humility and control. Okay. So, don't worry. Magiging okay din ang lahat. It might be hindi pa siya makausap ngayon. Pero, ipag-pray niyo na magiging okay yung feelings mo, yung emotion niyo. Ipag-pray niyo. hingin niyo kay God. Tapos, ipag-pray niyo na, na sana magiging okay kayo soon. Hmm. Okay? Spirits guide. This is career and money, huh? And the clarification of this card was sa so career and money ni Pisces. Okay. Napanood nyo na ba yung upload natin ng weekly gabay tarot reading nyo? naka po iyon sa career and money. Kung gusto nyo po ng kalagdaga ng gabay, panoorin nyo po yung last three days na upload ko. Regarding sa inyong career and money, that is your weekly gabay. Okay. Sa career and money nyo. Okay, nagkaroon ng Isolation. Okay, gusto mo nga ng kausap. Kaya nga may nakita ko ditong connection eh, kausap mo. This is very good kasi tinutulungan mo yung sarili mo na yung maibsan ka. Gusto mong may kausap dito. So, the advice is, it's time to reach out for support and connection. For connection, right? Oo, gusto mo nga may kasama, may kausap. Gusto mo. So, go ahead. Hmm. Use your intuition to guide you towards the meaning that resonates. Pwede din na makinig kayo sa inyong intuition kasi may mensahe po. Mm -mm. Kung may trust issue kayo sa ibang tao, so use your intuition, kausapin nyo. Okay? Ang, il ang ilan sa inyo dito, nahihirapan sa pagbigay ng trust sa ibang tao. Mm. Pero, deep in your heart, gusto mong may kausap. Pero ginawa mo talaga dito, kasi may connection dito, connection, nag-uusap kayo, excited ka. Okay. Mm-hmm. Nakikita ko dito na bumalik ang inyong kumpiyansa. Nabalik ang inyong ano, you are inspired ulit nagkaroon ng momentum, nagkaroon ng direction, nagkaroon ng focus, nagkaroon ng determination, concentration and perseverance. okay? and sabi po ng card dito to achieve success in career and money, kailangan mo mag-focus, comes with determination, with clear intention. now this is a time to create a concrete plan. Mm, yan yung sinasabi ng card nyo po dito kasi nagkaroon kayo ng hesitation. Okay? So, kung nagkaroon kayo ng hesitation, we need to say, hindi kayo nagkaroon ng konkretong plano. So, this time, tinulungan mo yung sarili mo para magkaroon ng konkretong plano. You have to be po focused po. You have to, to focus sa inyong career and money. Kung gusto nyo magkaroon ng success in career and money, kailangan ng focus determination with clear intention sa bawat plano. Okay? Create a solid plan before you can make big decision. And makinig. Ang dalawang card na nagsabi dito oh, na makinig sa inyong intuition to guide you towards the next actions. So you have success in the face of difficulty. Do not worry. Kasi may success akong nakikita dito. Actually, umuwi ka ng successful dito eh. This is also means traveling. You are, or pwede din na you are moving forward to the next level. You use your intuition to guide you to the next phases of your life with confidence. So, ang <laughs> Kasi with confidence ka na dito, you have the power na gustong-gustong mo magka magkaroon ng success in career and money. And some of you, nagkaroon nga ng success dito. So, yung huwag kalimutan talaga yung mga reminder dito na mag-focus, determination, with clear intention, konkretong plano. Oo. And I'm happy for you, Pahisas, kasi tulutulungan mo yung sarili mo. Ginawan mo ng action. Mm -hmm. Puro connection dito, di ba? Okay. Spirit Guide, Love Life, Self Love, part Partnership and Romance ni Pisces kayo September 19, 2024. And the clarification of this card po. Okay. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala at suporta sa ating channel at maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. May lumabas dyan sa screen nyo ngayon, panoorin nyo po. Kung gusto nyo po iyan, then follow instruction. Okay, this is new beginning. New beginning, new beginning then Okay. You have your freedom. Wow. Okay, anticipation nandito, curiosity, new journey. Mm -mm. Okay, para sa mga single, you should take a chance on love. Huwag kang matakot ma-in love ulit. You deserve to be loved. Pisces, huwag kayong matakot sa pagbabago. Baka may nagparamdam sa inyo dyan tapos natatakot ka. So, you deserve, please know that you deserve to be loved. Hmm. You deserve to be happy. Huwag kayong matakot ay in love ulit sa mga single dyan. For in relationship sa buhay mag-asawa, sa buhay mag-asawa, uh, mukhang may tampuhan kayo the other day. So, ang advice dito, leave the past behind. Kunin nyo lang yung learning sa nakaraan. It's never too late to begin again. Mag-usap kayo at magpatawad. Hmm. Okay? Uh, ah, pagbabago to eh. Mm -hmm. Tapos, wag po daw kayo magpadalas-dalo sa pagpasya. Oh, kailangan at tatlong card na nagsabi dito ha. Kailangan ng konkretong plan, pag kailangan ng konkretong plano at makinig sa inyong intuition. <laughs> This is about your freedom eh. Mm -mm. So, take a leap of faith and trust the support of the universe. Please know, Paisas, you are divinely guided po. Huwag kayong matakot. Instead, i-acknowledge mo ang mga lessons na na-encounter mo. So, kasi, this will lead you to new opportunities. They are part of your personal and spiritual evolution. Actually, may success dito. May successful completion. May You're reaping rewards, accomplishment, may celebration kayo. Pwede, monthly, anniversary, or nag-celebrate kayo kasi may successful completion. Pwede din, graduation. May graduation ba ngayon, Paises? <laughs> Oo. Basta may tagumpay po. May tagumpay. Kaya nga, may sabi sa card nyo dito, you deserve this, the success. You deserve to be loved. May celebration dito ha. Pwede birthday, monthsary, anniversary, basta may celebration po. Nanibago kayo sa new beginning, no? dayita ko dito, pagbabago sa inyong buhay, new beginning, eto na, naninibago kayo. Mm, some of you, hindi handa sa pagbabago, sa changes. Mm. Tapos wag ah uh, lumabas na naman eh. Pinupush talaga ng cards nyo na huwag magpadalos-dalos sa paggawa ng desisyon. Siguraduhin konkretong plano yan para walang sisi. So, pinupush talaga ng cards nyo dito that this is a repeating message. Kailangan nyo po yan bigyan ng atensyon. Kung maaari. bigyan nyo po ng solusyon at aksyon. You deserve this success, ha? You have to be, uh, you have to move forward. Okay? Hmm. So, yun. Kasi nakita ko dito, you felt empty. Nagkaroon ng delay. Pwede yung delay sa celebration. Pero actually, yung uh, Pisces, di ba, araw-araw ko yan sinasabi sa lahat ng signs dito, lalo, uh -oh, sa mga cross-watcher dito, and Pisces, na kung may delay, may, may dahilan yan. Malay mo yung isang tao diyan na hindi siya makauwi kasi masama ang panahon like now, 'di ba? Masama ang panahon ngayon. Pwede din na delay sa uh, parating kasi may may gagawin siya na kailangan i-fix niya bago siya mag bago siya kayo mag-celebrate. May dahilan po 'yan. You have you don't have to be disappointed. Kailangan niya ng pag-unawa po at at pagbigay ng pasensya, ng mga nang mahabang pasensya. So, ang sayang naman kung ma-disappoint kayo or magkalit or mainis, diba? So, instead na may, may feelings kayo na ganyan, i-pray nyo. Para ma-release nyo yan, ma-process mo yung nararamdaman mo. Okay? So, yon So, acclaim positivity. Claim this new beginning, claim these opportunities, claim this success. Oo, kasi may success ako nakita dito and completion. So, claim this. Na makontrol nyo. Huwag kayong magfocus sa hindi nyo makontrol. Let go sa mga nangyari. And connection. Kung gusto nyo ng connection, piliin nyo yung mga genuine na tao na handang makinig sa iyo. mm, -mm. So, instead, mag-worry kayo, mag-pray kayo, okay? So, focus on positivity, positive affirmation ay kailangan po. I am blessed, I am loved, I am healthy, and so on, et cetera. So, see you tomorrow, Pisces. Please like, subscribe, and click the button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.